Hindi, good news na muna ulit. Good news na muna ulit na. Good news na muna ulit. Kasi magpapayak muna tayo ng mga DBS. <laughs> mga Duterte basto supporters. Ulitin ko lang ha, kasi maraming, ano, maraming naaka-misinterpret sa akin eh. Hindi ko naaway yung mga DDS, yung mga DBS lang. <laughs> yung mga Duterte basto supporters. Sila lang pinagtitripan ko kasi wala lang. Hipokrito eh. <laughs> Yan lang. Yan lang. Mga kasar ko dito tayo ng mga ano, DBS. O, oh, ayan, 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 ayan. May na natin yung ano, yung balita. Para may kabusita na naman sila. <laughs> eto. Ah, ito yung balita. Inflation sa Pinas. Bumaba sa trip. Point nine percent. <laughs> woot woot. <laughs> woot woot. <laughs> paus eh ang pangit paus. Woot woot. Oh, yan. Bumagal pa lang pala bumaba. Bumagal ang inflation to 3.9%. Ibig sabihin, uh, wala masyadong paggalaw sa presyo ng uh, bilihin. Hindi masyadong mataas, hindi pala tumataas, hindi masyadong bumababa, pero at least hindi tumataas. Yun ang ano, yun ang importante dyan. Okay, 3.9%. Tingnan natin kung saan, ano, kung saan banda, kung bakit siya bumaba ng 3.9%. Yan. ah uh, bumaba ang uh, inflation, bumagal ang inflation kasi abumagal uh, bumagal siya sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. So, bumaba ang kuryente. At saka ang ano, ang uh, langis. Na, bumaba siya. At saka rentals, bumaba. Malaki sa LPG o laki na binaba ng LPG. 3.6. 3.6. Andi, mas malaki pala yung sa electricity. Negative 7.8%. Lang ya. Eh, <laughs> yung kuryente, oh. Nung November, negative 3.7% ang uh, iginalaw ng presyo ng kuryente. Halos wala. Negative, eh. <laughs> negative, eh. So, below zero. Pero ngayon, mas bumaba pa. Mas bumagal pa pala to 7 point, negative 7.8%. <laughs> as usual, bago tayo magpatuloy, magsha shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin sa SendWave! <laughs> Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may eh, pwede, pwede na po yung magpatala na inyong mga limited sa Pilipinas using Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay i-download ang Sendwave app, gumawa kayo ng account, ilagay nyo ba account details sa Jarn. At pwede, pwede na po magpatala sa US, ah, sa US, sa GCash, sa Cash Pickup, at sa iba't-ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit mo po kayong promo code na Coach Jared sa inyong unang padala, ay makakuha kayo ng $20 free credit. Ayan, gamitin na po sa Sendway for all of your remittance needs. Okay? Okay. Alam niyo, totoo yan, malaki binaba ng kuryente. Yung uh, binayaran kong no noong November na $17,000, ngayon nasa ano na lang, $9,000 or $10,000. Binayaran ko noong December. So malaki binaba ng kuryente. <laughs> so maganda, maganda, magandang ano. Maganda epekto. Oh. LPG mo ba no? Presyo. From 5.6% to 3.6% ang ibinaba niya. Kaya bumaba pala. Kaya pala bumagal ang inflation. Yun. Yun ang dahilan. Ito number one. Kaya bumagal. Next. Uy, bumagal din ang ano. Presyo ng... Halos walang change. Walang ano, pag, pagbabago sa presyo ng ano, ng food and alcoholic beverages. Actually, bumaba pa nga eh. Ng 0.3. O, vegetables. Ano yung tubers? Ano yung tubers? Ito ba yung mga ano, yung... Ano yung tubers? <laughs> Sorry na. Ito ba yung mga ano, yung mga kamote, patatas, yun ba yun? Tubers. Sorry na. Hindi ko talaga alam. Oh, from nung, nung November is negative 2% ang kanyang ano uh, ibinaba. Kaya bumababa bumaba pa siya lalo to negative 9.2%. Gabi. Ah, yung mga ano nga, yung mga tumutubo sa ilalim. Uh, sa ilalim ng lupa. Okay. Yung mga vegetables na tumutubo sa ilalim ng lupa. Okay. Meats. Bumaba rin ang presyo ng 0.2%. From 0.5 to Oh, tapos coffee uh, bumaba din ng dating 4%, ngayon ay nasa 3.6%. Nagbabaan pala halos lahat ng presyo ng ano ng pangunahing bilihin. Kaya pala ganoon. Kaya pala nag 3.9. Kaya pala masama na naman loob ng mga DBS ngayon. <laughs> Oo, kaya pala. Oh, yun, yun ang ano. Nangyari. Yung magandang balita yan, di ba? Magandang balita yan. Dapat, dapat maging happy tayo sa ganito. Alam nyo mga kutsero, regardless, again, regardless, kung hate mo si PBBM o hindi, it does not, it should not matter. Ang mahalaga, bumaba ang presyo. Kasi pag, mababa, ang, pag bumaga lang inflation, wala masyadong pagbabago sa presyo ng ating pangunahing bilihin. Tapos nakadagdag pa yung 200,000 na trabaho dahil sa 300 billion pesos worth of investments na pumasok sa Pilipinas. Di ba? So, okay 'yun. Regardless of your opinion of President Bongbong Marcos, it should not be the it should not be your gauge. Hindi dapat 'yun ang sukatan. Hindi, galit ako kay BBBM kaya walang kwenta yan. Ang tawag doon, in <laughs> <coughs> Ang tawag doon, in denial. And by the way, ayun, tourism. Di ba, meron daw, ano, nakatotal ng 5 million tourists daw? Itong, ano, itong buong 2023, if I'm not mistaken. Oh, di ba? So, dapat, Maging happy tayo, mga Ojero. Maging happy tayo, hindi na lang para sa politika natin. Maging happy tayo para sa mga kababayan natin. 'Di ba? Maging happy na lang tayo para sa mga kababayan natin. O na lang tayo maging happy. Kaysa yung ano, kaysa yung wala nangyayari. 'Di ba? Kaysa yung wala nangyayari. At least may nangyayari. So, okay na yan. Isa-isahin lang natin. Hindi pa raw maganda yan, sabi, kasi nagpasando yung pagtaas ng tourism idigong. Teka, ilan ba yung idigong? Baka mamay, ang usapan natin dito, pandemic. <laughs> Anong bibilangan natin dito? Yung pre-pandemic o post-pandemic? Kasi maraming Chinese dun eh. Nanap ko yung ano eh, yung numero ng ano. Uh, tourism under Digong. Walang numero eh. Wait. Okay, ta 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 Ito meron 2019, meron 2019. Oh. Ha? Huh? Wait. Dampasan daw yung kay Digong, di ba? Ano sabi? Ginasabi nila? Dampasan daw yung kay Digong? Kukunin na natin yung best, best, ano, best. 2019. Best scenario. Di ba? Para fair. Before pandemic. Aha. Uh, best scenario, guys. the Philippines had, this, uh, had set a record-breaking 7.1 million international tourist arrivals, the highest number ever. <laughs> so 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 wait so, wait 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 kalma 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 kalma. Ikukumpara natin sa panahon ni Tatay Digs best scenario na to ha. Best scenario. Walang pandemic. Walang pandemic. 2018 to eh. 7.1 million. Kasi 2019 tong ano eh. 2019 itong... Uh, 2019 kasi itong article eh. Okay. So, isabihin 2018 yung numero. Okay. Sige. Last year daw, 2018, the Philippines had set a record-breaking 7.1 million international tourist arrivals. Ilan na nangyay ngayon? 5 million, di diba? ba? Ilan ba sa DOT? Tourist arrivals. Hindi ko pinagtatanggol si DOT, ha? Gusto ko lang maging fair. Gusto ko lang maging fair guys ha. Kasi kung yung best case scenario noong 2019 was 7.1 million international tourist arrivals. Manuel, hindi na natin pinag-uusapan dito ang pandemic. Kaya nga ang kinuha kong numero, yung before pandemic pa eh. May pandemic na ba noong 2018? Walang pandemic noong 2018. Baka sa inyo lang. <laughs> Baka sa inyo lang. Uh, highest number ever is 7.1 million noong 2018. O yan yung panahon ni Digong. Yan ah. 7.1 million. Highest number. International tourist arrivals. Record-breaking na yan. Record-breaking na yan. Hindi, wag na natin ano. wag na natin pagkahipaghiwalayin pagka, yung Chinese tsaka iba, ibang lahi. Basta international tourists. No, international tourists. Yun ang pag-usapan natin. Okay. 7.1 million international tourist arrivals. 2018. 2023, partida galing ka ng pandem pandemic. Partida galing ka ng pandemic. 5.45 million international visitor arrival. Konti na lang. Mabibit na yung record break, yung record breaking 7.1 million nyo. Paano na yan? <laughs> Paano na yan? Oh. Paano na next year? Record breaking na naman. <laughs> Paano na yan? Paano next year? Record breaking na naman. <laughs> Pag nag-8 million, patay! <laughs> mag na naman kayo. Alam nyo kasi, kaya, kaya, kaya ako aliw na aliw ako sa ano, sa na, na, nabasagin itong mga Duterte basto supporters. Kasi, gigil na gigil sila. <laughs> gigil na gigil talaga sila ipagtanggol si Tatay Diggs. Wala naman problema doon pagtanggol nila, di ba? But let's, kapag merong ano, di ba? Achievement eh. Anong gagawin? Alam mo, magsinungaling tayong lahat. Lokohin natin mga sarili natin. Kaya nga, ang ginamit ko na nga na reference na pag na comparison is yung walang pandemic. O oh, yan, 7.1 million international tourist arrivals 2018. O oh, ngayon, fast forward, 2023, nasa 5.45 million na tayo international visitor arrivals. But again, mga kutsero, let us not compete. Wag na natin, ano, wag na natin, wag na tayo mag-compete, mga kutsero. Kasi, imagine, etong 5.45 bil, million international visitors ay nagpasok ng 482.54 billion pesos. Yung 482.54 billion pesos na yan, yan pa lang yung may resibo. Paano yung mga walang resibo? Yung mga nagbibigay ng tip sa mga nagbubuhat ng mga bags. Yung mga bumibili sa mga souvenir shop. Yung mga bumibili ng mga ube. Mga ano, yung mga higanting etit sa Baguio. Paano pa yun? Wag, wag tayo, wag, wag. Ito yung, ito yung mindset na gusto ko sanang ano, eh, baguhin dito sa ginagawa nyo kasing competition eh. This is not a competition. This is all about making sure that the lives of Filipinos are better. Ang usapan dito, sino, hindi yung kung sino yung mas magaling na presidente. Hindi. Ang usapan dito, maayos ba ang buhay ng mga Pilipino? Yan ang pinag-uusapan dito. dito. Kaya ginagawa niyo kasing competition eh. Huwag niyong gawin ganun. Itong 5.45 million na to, imagine ninyo na lang. Kung itong mga to, tag-iisa, bumili ng halagang $1,000 worth of souvenirs. Titiba-tiba e diba, yung mga, yung mga negosyante dyan sa tabi-tabi. Diba? Di ba kayo natutuwa doon? Sana doon kayo matuwa? Wala akong paki kung gigil kayo kay Bibim. Tawagin niyo siyang ano, tawagin siyang adik, wala akong paki. Ang paki ko, yung mga negosyo, yung mga Pilipino na nabibigyan ng hanap buhay dahil dito sa 5.45 na to. Huwag gawing kompetisyon. Ang paki ko, yung mga Pilipinas, maraming nabibiling produkto na para maiuwi sa anilang bahay, mas mababa ang presyo ng bilihin. Yun ang paki ko. Tapos sasabihin nyo, hindi, walang kwenta yan kasi Marcos ang gumawa. <laughs> Marcos kasi gumawa eh. Oo, oo Kaya wala, wala, walang kwenta yan. Wala, wala. Walang, walang kwenta. Oo, oo ganun. Kasi natutuwa kayo dahil nakakahanap buhay yung mga kasama nyo, mga kapwa Pilipino nyo. si sina, pinapa, ano, pinapasinungalingan nyo pa para lang ma, masatisfy yung ego nyo. Di ba? Ano, ang selfish naman ng pananaw niyo sa sarili niyo. Ang selfish naman ng pananaw niyo sa pagiging Pilipino. Hayaan <laughs> na natin. Hayaan na natin. Eh di pag sumipa to ng 8%, batikusin uli natin ang presidente, di ba? Why not? Pagsawa tayo. Kapag ang DOT ay hindi nakapagpasok ng 5, pag hindi ito na doble ng 2024, o di sige, magreklamo ulit tayo. Walang problema. Walang problema. Reklamo ulit tayong lahat. Pero pag may ginagawang tama, don't be blind. Huwag kayong magpakaano. Huwag kayong maka... Huwag kayong magpaka... Bulag. Kasi wala kayong pinagkaiba sa dilawan kung ganyan kayo. Wala kayong pinagkaiba sa dilawan. Ang gigil na gigil na naman mga DBS sa chatro. <laughs> okay lang naman yun. Okay lang naman yun. Kung si VP sana may ginawang ano, maganda, oh, why not, di ba? Puro natin. Hintayin natin mangyari yung panahon na yun. Oh, asarin pa natin sila. Ito yung ano, ito yung balita kanina. Ano natin itong balita? ano anong mga paraan yung uh, gagawin ng gobyerno ano para masiguro ang uh, mababang presyo ng mga pangunahing bilihin Yes aga ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patuloy na magsusumikap ang pamahalaan para patuloy na mapaganda ang estado ng ekonomiya ng bansa Sa Facebook post ni Pangulong Marcos sinabi niya na ngayon 2024 lalong palalakasin ang mga programa sa agrikultura at tututukan ang mga hakbang upang mapanatiling abot kaya ang presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Pahayag ito ng Pangulo matapos bumaba ang inflation rate sa 3.9% noong December 2023, ang pinakamababa niya noong nakaraang taon mula sa 4.1%. Para sa ito, ito, Ipapos ko lang dito kasi gusto ko lang i-highlight yung improvement. Imagine, nag-umpisa tayo ng January. Nag-umpisa tayo ng January, 8.7%. January 2023. 8.7% ang ating inflation rate. Ang bilis tumaas ng presyo ng bilihin. Tapos, end of year, end of year, na ibaba sa 3.9% ang inflation. Tindi-tindi ito, -tindi guys. Sa Nobyembre 2023, ayon naman sa Banko Sentral ng Pilipinas o so BSP, napapaloob ang naitalang inflation rate sa pagtataya ng BSP na 3.6 hanggang 4.4% inflation. Tiniyak ng BSP na patuloy silang nakabantay sa galaw ng inflation para sa nararapat na pagpapatupad ng monetary policy. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo agad. Maraming salamat, Nel Maribuho. Yun. Diba? Anyway, going back. Ang galing nung ano eh, maganda yung yung, prog, yung kita yung chart kanina. From eight 3.3%, baba ng 3.9%. Half. Di ba, ba kayo happy nun? Maging okay, happy na tayo dun, guys. Maging okay, happy na tayo dun. Tapos next year, tinauni natin. Actually, in-expect ko nga, mga kutsero. Ini-expect ko nga na tataas ang presyo ng bilihin ngayong December. Kasi Pasko eh. ba diba ano yan eh? Uh, panahon ng ano talaga yan eh? Panahon niya ng pagtaas ng presyo yung Pasko. Pero mo hindi naman masyadong gumalaw yung presyo ng ano ng uh, bilihin. Which is good news. Pag ito, mga good news mga kuchero, i-appreciate na lang natin regardless of whether you're happy with the president or not. Kung hindi ka happy sa presidente, Maging happy ka na lang sa mga kababayan mo. Para sa kanila na lang. Be happy for them. Tulad nun, ako, ako, ako wala, tulad nun sa bigas, yung price cap, hindi naman ako apektado ng price cap eh, kasi yung binibili kong bigas, mahal talaga in the first place. So, ako wala akong pake. Eh. Ako yun. Ako yun. Pero meron tayong mga kababayan na hindi nila afford yung afford ko na bigas. So, nung nag-price cap, at hindi masyadong gumalaw ang presyo ng bilihin. Ang presyo ng bigas, na maintain yung 45 pesos, 40 pesos, okay na yun. Para sa kanila, okay na yun. Ayahan na muna natin yun. Epektibo naman. Hindi naman gumalaw. Hindi naman naging, ano, hindi naman naging, tao dito, hindi naman naging, uh, kontra sa mga negosyante. Nabigyan pa nga sila ng allowance eh. So okay, maganda yung epekto. 200,000 na trabaho? Okay. Hindi ko kailangan ng trabaho kasi meron naman akong uh, hanap buhay. Hindi ko kailangan ng trabaho. Pero marami tayong makasamang Pilipino na may kailangan ng trabaho. So regardless, kung hindi ko gusto si BBBM o hindi, may sama ng loob man ako sa administrasyon o wala, Basta happy ako yung mga mayroong 200,000 na may trabaho ngayon. Happy na ako doon. Okay na yun. Di ba? 3.9% ang inflation. Bumagal from 8.7%. Bumaba to 3.9%. Hindi masyadong kung tumataas ang presyo ng bilihin. oh galit ka man kay BBBM o hindi. Hayaan nyo na yun. Maging happy na lang tayo na yung mga mas mahihirap nating kababayan, e eh, nakaka-afford pa rin ng bilihin kahit na yung ibang mga bilihin, e eh, nagtataasan. Mga turistang pumasok sa Pilipinas, almost pre-pandemic na. Kasi 5.45 eh. Tapos pre-pandemic, isara 7.1 million. Ngayon, nasa 5.45 million. Galit kayo kay uh, Garcia? Galit kayo kay Presidente? Hayaan nyo na muna. It doesn't matter. Importante, mayroong mga small businesses, may mga souvenir shop, may mga gumagawa ng estatwa, gumagawa ng souvenir, may mga waiter, may mga karinderya, tagaluto, may mga trabaho ngayon dahil umiikot na ang turismo. Tumatakbo na naman ang turismo sa bansa. Matuwa na lang tayo na merong ganyan. Ayan, mga driver. Matuwa na lang tayo na merong mga turista at nagkakapagbigay sila sa atin ng trabaho. Bakit ba ang mindset? Bakit ba ang mindset? Eh, kapag may ginagawang okay ang administrasyon, mas madali pa kayong pumuna na parang na fake news yan kesa yung isipin nyo na wait lang. Kada achievement ng ng ano ng administrasyon eh merong isang tao na may trabaho, may isang taong napapakain, may isang taong, 'di ba, naaapag-aral. At bang selfish ng mindset natin. Kahapon pinapanood ko na ko si Attorney Claire. Kahapon. Kasi may nag-send sa GC namin nung video niya na parang ano, parang nagko-comment siya tungkol kay Attorney Harry Roque. Tapos ang comment niya, meron siyang sinabi doon na kasi daw ang sinabi doon ni Attorney Harry Roque, kapag daw ano, bakit ah, kapag daw pumayag na pumasok ang ICC sa Pilipinas, magkakagulo raw ang bansa. Ganun. Magkakagulo daw ang mga tao, ganyan ganyan, ganyan ganyan. Tapos sabi ni Attorney Claire, kailan pa nagkaroon ng pake? Parang something to this effect. Bakit, bakit nyo inuuna yung issue na yan? Yung issue ng ICC? Eh, merong totoong issue dito tulad ng jeepney consolidation. Na, to, na posibleng makapagpa-displace talaga ng mga trabaho. Bakit magkaagulo ang taong bayan? Ba't pa nila uunahin? Ba't nila uunahin ipaglaban yung isang pamilya kaysa itaguyod yung sarili nilang pamilya? Parang ganun kasi ngayon yung labanan eh. Parang nakalimutan nyo ba na ang, ang gobyerno natin ay para sa governance, hindi para sa politika nyo? Baka kasi nakalimutan nyo na. Baka lang naman. Baka lang. It doesn't matter. Hindi importante kung ano yung opinion natin sa kung sino yung best president ever. Hindi yun ang importante dyan. Ang importante, tayo. Tayo importante tayo importante. Nakakakain pa ba tayo, guys? Nakakakain pa ba ang pamilya nyo? Safe pa ba ang pamilya nyo sa mga tahanan nila? Nakakapag-aral pa ba ang pamilya nyo? May bahay pa ba kayo? Yun ang mahalaga. Kaso ngayon kasi ang nangyayari, puro ano eh, puro doon dinadala yung kwentuhan sa mga walang kwenta. Kaya ngayon, hindi ma-address yung mga totoong problema. Hindi ma-, hindi ma Alam nyo ba na tatlong araw, simula nung January 1 hanggang kanina, limang araw, walang electricity sa panay? Alam nyo ba yon? Did anyone care na walang kuryente sa panay? Buong panay island, ah. inuna-una nyo yung polboron kesa ang binild up nyo yung kakulangan ng electricity sa panay? Kasi walang views pag yun ang inano nyo. oh, nakalimutan, no? Ngayon lang nagkakuryante sa panay. Kanina lang. Nakalimutan nyo, no? Na meron tayong ibang kababayan na ang mundo ay umiikot hindi sa paligid ng Marcos at Duterte? Buti ngayon may kuryente na, nag-message sa akin yung ano, isang katrabaho natin dyan. Ngayon lang doon nagkakuryente. Kanina lang. Kundi nyo naisip yun, Oh. In highlight highlight nyo yung pulboron, oh, ngayon. Oh. Nag-focus-focus kayo sa distab, Oh. Bakit? Kasi NGCP yung pumalpak. Puro Chekwa. So, yun. Sana, ano, sana, sana mag-transition na tayo, no? Sana mag-transition na tayo dyan sa, ano, sa kwentuhan. Tama na yung, ano, tama na yung chismis. Mas maraming, ano, mas, ma, mas importanteng issue. Ako nga, hindi ko nga kinontent yung pulburon-pulburon pul na yan, eh. Kailan yung nakita ng kinontent ko yan? Nagko-comment lang ako pag may live pero hindi ko ina-upload diyan. Hindi ko ina-upload diyan. Oh. nagko-comment lang ako pag may live. Pansin niyo. Balikan niyo lahat ng videos ko, wala akong comment, wala akong video na in-upload tungkol sa polboron issue. Nagko-comment lang ako pag live. Bakit? Eh kasi mas marami importanteng bagay na kailangan pag-usapan. Sumabog so, daw, di ba, sunod-sunod, mga power plant. May mga nagkaroon ng trip. Nag-trip daw eh. Kapulboron siguro. <laughs> Nag-trip daw kasi. Mga tatlong power plant yon Nag-trip yung ano nila, yung kuryente nila. A ano yung joke, Liam? <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, ginajoke ko lang yung ano, yung nag-trip yung... Eh, totoo, totoo yung nag-trip yung ano, nag-trip yung mga... talo dito. Power plants. Kaya tatlo yun, tatlong power plants yun nung nagka-problema sa pag-generate ng kuryente. Kaya buong Panay Island, walang kuryente. Wawa naman. <laughs> Kinredit grab na ba ni, ano, ni SGS? Yung sa Panay? Bilis niya mag-grandstand ah. <laughs> Kung grab na niya agad yan. Bilis-bilis ah. <laughs> Alam mo, iniisip ko rin yan, Jelly Moons. Para ano yan. Feeling ko para para masabi na na ito try sana namin yan, eh, ilabas eh. Kaso dinelete yung pages namin. Drama-drama. Anyway. Ayan, so mga kutsero, ganito na po muna tayo for today. Please don't forget to like, share, and subscribe sa ating Coach Janet YouTube channel. And pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page. Coach Janet din ang pangalan. And I'll see all of you in our next Coach Janet Live. God bless you. See you next time. Bye!